Tapos itong mga ito na yung resin mga kois na may halo ng styrene, cobalt at toner. Yung toner mga kois ay kulay pula. Yan. Mga kois, baka nagtaka kayo na pula yung color mga kois. Ito yung tinatawag na Toner. toner. Maraming nagtatanong kasi kung ano daw nilagay namin. Toner ang gibutang sa fiberglass. Ito nga color daan. Toner yung nilagay sa fiberglass. Yan mga kois.
Sama ni Siti re. Nek, ibukong nek. Ay, baboy, Rigo. So ganito yung sitwasyon dito sa amin mga kois. Malayo sa dagat. Itong makakita ako ang dagat layo. Kaya kung masyadong malaki na yung bangka na gagawin namin, hindi pwede sa bahay. Okay, nandito na kami sa dagat. Hindi lang tayo. Di ba kung pescado? Pulin tayo, pulin. Pulin. Hindi, pulin. Isa, pulin sa. Dodong ay Ginagawa mo. Okay. kamay puno ani nga. Puno. Kamay sa kilo habilin ano. 20 kilo man na puno anay.